Gandang buhay! Ngayon po ay gagawa tayo ng fish amino acid, pampataba ng halaman at pampataba na rin ng lupa. So kung bago po kayo sa channel ko, please subscribe. Late Bloomer Vlogs. Gagawa tayo ng fish amino acid gamit ang bituka ng isda na nilinis, molasses or brown sugar. Tapos, kailangan din natin ng lalagyan na plastic container na may takip. Hindi po pwede yung stainless. Kailangan plastic lang po. Okay? So, hugasan po natin yung isda. Pagkatapos, yung pinaghugasan ng isda, pwede na rin po nating idilig yan. Ngayon, itong bituka, itabi natin. Hugasan din po natin, linisin. Pagkatapos yan po ang gagawin natin, gagamitin natin sa fish amino acid. Yan po. Linisin lang. Tapos lalagyan na po natin siya ng sugar. So 1:1 po yan. Kung 1 cup yung ating bituka, 1 cup din po yung ating asukal. And then, takpan po natin para hindi siya makakontaminate. Itakip natin maigi. At syempre po, lagyan natin ng label. Parang sa relasyon lang yan, kailangan may label. Ngayon po, lagay natin yung date, petsa ng ating paggawa para alam natin kung kailan natin pwedeng gamitin. So, pwede natin siyang ma-harvest after 3 weeks o mas maganda pa, mas matagal, 1 month, pwede rin po. Sasalain natin siya, tapos ilipat natin sa malinis na garapon. Itong ganito po na may puti-puti, yan po ay mga good bacteria yan. Ngayon, kung wala naman pong uod at may mabango na manamis-namis, ibig sabihin hindi po na-contaminate ang ating pag-process nitong FAA. Salain lang po natin siya at ilagay sa malinis na container. Tapos i-store natin sa malamig na lugar. Bale, ang application, 2 tablespoons FAA to 1 liter of tap water. Pwede natin i-drench ito once a week. Kailangan magdilig po tayo sa maaga bago sumikat ang araw o mas maganda yung sa hapon. Ito pong sumusunod ay impormasyon na nakuha ko online sa Agricultural Training Institute tungkol sa paggawa ng fish amino acid. Sharing. Ang fish amino acid ay maganda rin po sa madadahong gulay tulad ng lettuce, pechay at mustasa. Kung naibigan niyo po ang video ito, please don't forget to like, comment, share, and subscribe.